Good day, children. Today's lesson is about addition and subtraction of decimals and mixed decimals through 10,000s. However, although ang lesson natin ay tungkol sa addition and subtraction of decimals, I think kailangan briefly i-review natin ang tungkol sa place value. So like what you see on your screen, ipinapakita dito yung place value chart. And in this place value chart, makikita ninyo that the whole number and the decimal are separated by a decimal point. Saan ba natin makikita yung whole number? Ang whole number ay nakalagay or located at the left side of the decimal point, while the decimal are located at the right side of the decimal point. So, ang whole number starts with the place value ones, followed by tens, hundreds, thousands, 10,000s, and so on. Samantalang, ang decimal naman nag-uumpisa ay sa tenths, hundreds, thousands, and so on. Importante na alam niyo ang place value dahil dapat mamaya in arranging your given numbers while adding or subtracting decimals, dapat mapagtapat-tapat ninyo ng tama ang mga digits according to their place value. Or else, pag hindi nyo napagtapat-tapat or na-align ng tama ang mga digits, mali ang makukuha o maiibigay ninyong sagot. Okay, aside from place value, dapat alam din ninyo at natatandaan ninyo ang rules in rounding decimals. Bakit kailangan nating reviewin o pag-aralan uli ang rules in rounding decimal? Dahil before you are able to estimate the sum or difference of a decimal, dapat ma-round off mo muna ang given decimal. Uulitin ko, magra-round off ka muna bago ka mag-estimate ng sum or ng difference. So, reviewin natin ang rules in rounding off decimals. So, first, kailan ba tayo nagra-round off? Or before we round off, dapat tandaan ninyo that our reference point in rounding off decimal is 5. Anong ibig sabihin ng reference point? Ito ang inyong palatandaan. So, if the digit or the number to the right of the rounding place is below 5, ang ibig sabihin ng below 5 ay yung mas mababa sa 5 kagaya ng 4, 3, 2, 1, and 0, do not change the digit in the rounding place, then drop all the digits after it. Anong ibig sabihin noon? Kapag ang katabing number ng number na ira-round off mo, yung katabing number na nasa kanan niya, ay mas mababa sa 5 katulad ng 4, 3, 2, 1, and 0, hindi mababago yung number na nasa rounding place o yung number na pinapa-round off sa iyo. Hindi siya mababago at hindi rin siya dadagdagan ng 1. Ano lang gagawin natin? It will remain or the number will be retained at idadrop mo lang yung mga number na katabi niya sa kanan. Example, if our given is 64 hundredths, ang tamang basa dito is 64 hundredths, at makikita ninyo children sa screen, ang rounding place natin ay 6 dahil siya yung underlined. Ang rounding place natin ay 6. Ang titingnan mo ay yung number na katabi niya sa kanan. So, ang number na katabi niya sa kanan ay 4. And 4 is below 5. Dahil mas mababa siya sa 5, anong mangyayari? Yung 6 ay mariretain o hindi mababago. Ang gagawin natin, idadrop natin yung 4 o yung number na nasa kanan niya, idadrop natin yung 4 at yung 6 or 6/10 ang ating magiging final answer. Kung mapapansin nyo children, yung 0 na nasa kaliwang bahagi ng decimal point ay hindi siya nagagalaw o hindi siya pinakikialaman. Ano lang ang dinadrop natin? Yung number na nasa kanan ng rounding place. Yun lang ang pwede mong i-drop. What about if the given number is 5 or above? Ano ibig sabihin ng 5 or above? Ibig sabihin, siya ay ang given ang number to the right side of the rounding place is 5, 6, 7, 8, 9. If the digit or number to the right of the rounding place is 5 or above, ibig sabihin 5, 6, 7, 8, and 9, change the digit in the rounding place by adding 1 to it, then drop all the digits after it. Anong ibig sabihin nun? For example, sa given natin, 1 and 9,000, 19, 10,000.
Ang ating rounding place dito ay yung may guhit which is 1. So that is a whole number. At ang number na nasa kanan niya ay 9. Kung titingnan natin yung ating reference point, ang 9 ay above 5. So dahil siya ay above 5, anong gagawin natin dun sa 1? Magpa-plus 1 tayo dun sa ating rounding place. So siya ay magiging 2. Anong mangyayari dun sa mga numbers na nasa right side ng rounding place? So yung mga numbers na nasa right side ng rounding place ay ating idadrop o ating tatanggalin. Yung 1 na ating rounding place, dahil ang katabi niya ay more than 5, ibig sabihin magkaka-plus 1 siya. So yung 1 kanina plus 1 will be 2. So ibig sabihin our final answer is 2. So ganun ang rules in rounding decimal. Let us have another example. So a mini house was built 6 and 143,000 meters above the ground. Round to the nearest whole number. Remember children, ang instruction sa atin is to round to the nearest whole number. So applying the rule in rounding off decimal, the first one is to identify the rounding place. So in our given, the rounding place, since ang sabi ay round to the nearest whole number, the digit which is the rounding place is 6. And number 2 or second rule is to look at the digit which is to the right of the rounding place. Anong ibig sabihin nun? Tingnan mo daw, ano yung number na nasa kanan ng rounding place. At dahil ang rounding place natin ay 6, dahil siya ang whole number, ang nasa kanan niya ay 1. So applying the rule in rounding of decimals, since 1 is the digit at the right of the rounding place and since it is less than 5. Pag sinabing less than 5, yun yung mga 4, 3, 2, 1, 0. So what is the rule? Do not change the digit. Huwag mong babaguhin yung number o yung digit na nasa rounding place. Kailan ka lang magbabago? If the digit at the right side of the rounding place is 5 or above. So dahil siya naman ay below 5, do not change the digit. Dahil ang 1 ay below 5, do not change the digit. So what will happen to 6 and 143,000? Anong mangyayari sa kanya? Drop all the digits to the right of the rounding place. So yung atin kaninang 6 and 143 thousands, ang mangyayari ay magiging 6 na lang kasi yung 1, 4 at 3 idadrop natin o tatanggalin natin. So ang ating final answer ay 6. So, sa inyong learning task 1 children, ang sabi sa inyo o ang direction natin ay estimate the sum of the given situation by rounding the amount to the highest peso value. Ibig sabihin ng highest peso value, pinakamalaking digit na pwede natin siyang i-round off. So, itong unang example natin, kung mapapansin ninyo, hindi ko ini-round off itong mga given natin dito, given addends. So, mali siya kasi ang instruction sa learning task 1 ay estimate the sum. And for you to be able to estimate the sum, kailangan ang bawat given natin, i-round off muna natin isa-isa bago ninyo i-add. So, itong first example ko, kung mapapansin ninyo, what I did is to get the actual sum of the given addend. So, mali siya kasi hindi siya estimation. Ang tamang solution ay yung aking nasa box. So, anong ginawa ko dito sa example na ito? Isa-isa, bawat addends ko ay akin munang ini-round off to the highest peso value. So, yung 21, ang decimal na nasa kanyang kanan ay 5. So, dahil siya ay more than 5 or above, ibig sabihin yung 21 can be round off to 22. Yung 5 naman, yung ating second addend, ang decimal niyang katabi ay 1. So, that is below 5. Ibig sabihin, yung 5 and 18 hundredths, pwede kong i-round off as 5 lang. Next given is 3 and 617 thousandths. Yung 3, dahil ang katabi niya ay 6, which is more than 5, ibig sabihin yung 3, pwede kong dagdagan ng 1. So, yung 3 will become 4. And then, 19 and 50 hundredths, yung 19 pesos, dahil ang katabi niyang decimal ay 5, which is 5, which belongs to the category 5 and above,
Ibig sabihin yung 19, round off ko na sa 20. So, dahil na-round off ko na siya, pwede ko na siyang i-plus to estimate the sum. Ulitin ko ha, para ma-estimate mo ang sum, kailangan i-round off mo muna isa-isa bago mo i-add or i-subtract. Depende sa kung ano ang direction na binigay sa inyo. So, let's proceed to the addition. So, 2 plus 5 is 7, plus 4 is 11. So, carry 1 or regroup. So, 1 plus 2 is 3 plus 2, 5. So, ang ating estimated sum is 51. Now, let us proceed to our lesson proper. Let us discuss the different steps on how to add or subtract decimal numbers through 10,000s. Ano ba yung mga dapat ninyong tandaan in adding or subtracting decimals through 10,000s? Actually, children, ito napakadali lang. Palagay ko ito tinuturo na sa inyo nung kayo ay simula grade 2 hanggang grade 5. Paulit-ulit niyan tinuturo. So, isa-isahin natin. First step is to arrange the digits in columns and align the decimal points. Anong ibig sabihin nito? Dito papasok yung diniscuss natin kaninang place value ng mga given natin. So, kailangan para makuha mo ang tamang sagot, maihanay mo according to the place value of each digit. Ibig sabihin, kung ang kanyang place value ay 1, huwag mo siyang itatapat sa tens. Huwag mo siyang itatapat sa tenths, sa hundreds, o sa iba pang place value. Dapat ang katapat niya ay yung kagaya din niyang ones. So, kung ang kanyang place value ay tenths, dapat ang katapat lang din niya ay tenths. At ganun din yung ibang place value. Ang tip o ang secret para makuha mo ang tamang sagot at ang tamang alignment, dapat ang mga decimal point ay kauna-unahang magkakatapat. So, step number 2, insert zeros in empty decimal place values if needed so that all of the numbers have the same number of decimal places. So, itong step number 2, children, hindi naman siya required or not necessarily kailangan mo siyang gawin. Ginagawa lang ito for you to be able to avoid confusion para hindi ka malito. So, kung mayroong space na bakante, lagyan mo siya ng 0 para pare-pareho sila ng dami ng decimals at hindi ka malilito, lalo na kapag subtraction of decimal. So, step 3, add or subtract starting with the rightmost digit as with whole numbers. So, ano yung ibig sabihin ng step 3? Para bang nagpa-plus ka o nagma-minus ka ng whole number. Di ba nag-uumpisa tayo lagi ay sa pinaka-kanang bahagi ng ating given. Okay, so now let us apply the steps on how to add or subtract decimal numbers through 10,000s. So, in this example, we are asked to add 25 hundredths, 38 thousandths, and 756 10,000ths. So, the first step is to arrange the digits in column and align the decimal points. So, anong ibig sabihin nun? Ihahanay natin, children, yung given kagaya ng pinakikita ko dito sa aking pointer. So, pag sinabing arrange the digits in column, pag inihanay mo siya, kailangan yung digits na magkakatulad ng place value ay magiging magkatapat. So, paano mangyayari yun? Unahin mo yung decimal point, siguraduhin mo or make sure that the decimal points are properly aligned para yung digits having the same place value will also be aligned. So, kagaya ng 30, they have the place value of ones. Magkakatapat sila. Etong 2, 0 at 0, magkakatapat din sila. It's because they have the same place value which is tenths. Itong 5, 3 at 7, magkakatapat sila kaya ako sila pinagtapat-tapat because they have the same place value which is hundredths. At ganun din, yung 8 at saka 5, kaya sila naman ang magkatapat dahil pareho silang thousandths ang place value. Yun namang 6, ang place value niya ay 10,000s. So, kung mapapansin mo, children, dito sa itaas ng 8, wala siyang katapat. Ito namang 6, wala din siyang katapat. Mayroon siyang dalawang blankong space. Ano? So, that will be
done in your step 2. Kasi kung may bakanteng space, anong gagawin mo? That is in your step 2, which is insert zeros in empty decimal place. So, kapag may bakanteng space daw, anong gagawin mo? Lalagyan mo lang ng zero. So, kagaya nito, wala dyan nakasulat na number kasi wala talaga sa given. Ang gagawin mo ay, lalagyan mo na lang ng zero. Ma'am, pwede po bang hindi lagyan ng zero? Pwedeng hindi. Ito naman ay hindi required. Ito ay option lamang para ikaw ay hindi ma-confuse o para hindi ka malito kapag ikaw ay nag-solve na. So, dahil magkakasing dami na sila ngayon ng digit, pwede na tayong mag-add. Magiging madali na sa iyong pag-add. So, saan tayo mag-start o mag-uumpisa mag-add? We will start at the rightmost digit or pinakatabi sa kanan na hanay. So, saan tayo mag-uumpisa? Dito tayo mag-uumpisa. So, 0 plus 0 plus 6 equals 6. 8 plus 5 equals 13. Sulat ang 3 sa baba, carry 1 sa 5. So, 5 plus 1 is 6, plus 3, 9, plus 7, 16. Sulat ang 6 sa baba, carry sa 2. 2 plus 1 is 3, sulat ang 3 doon, and then add all the zeros. So, meron tayong sagot na 0. Kung mapapansin mo, hindi mo dapat kalimutan yung decimal point ibaba. Katapat din dapat ang pagkakasulat niya, katapat nung hanay na ginawa mo. Or else, pag kinalimutan mo decimal point, magkakamali ka rin kahit tama ang pagkakasolve mo. So, therefore, our final answer is 3,636 10,000. Ganun lang siya kasimple, children. Pag mag-a-add or magsusubtract kayo, children, pwede rin kayong gumamit ng graphing paper. Ano ba yung graphing paper? Yung graphing paper, yung kasi yung papel na may box o may mga guhit-guhit na, katulad nito. Dito sa mga box na ito, dito mo pwedeng isulat bawat isang number, bawat isang digit para masigurado mo na tama ang iyong pagkakatapat-tapat. So, dun sa dati natin example na add 2,500s, 38 thousands, and 756 10,000s, pwede natin niyang isulat katulad nito. So, kung gaya nitong 25 hundredths, pwede nating isulat as 0.25. So, kung mapapansin mo, hindi talaga sila magkakadikit-dikit kasi kada isang number pwede mong isulat sa kada isang box. Ganun din yung decimal point, may sarili siyang box. Next given natin ay 38 hundredths. So, yung 38 hundredths, pwede nating isulat ayon din sa decimal or sa place value ng bawat decimal. So, itong 0 na galing dito sa 38 hundredths, pwede nating itapat at doon talaga natin dapat itapat sa ones kasi sila ang magkapareho ng place value. Magkatapat ang decimal point, 2 at 0 dahil sila ay tenths, 5 at 3 dahil sila ay hundredths, at ganun din ang 8 dahil yan ay thousands. Doon naman sa kasunod na given, which is 756 10,000s, isusulat mo din sa ilalim. Hindi ka pwedeng magkamali dahil ang uunahin mong pagtapatin dapat ay decimal point. Kasunod yung whole number or yung zero sa left side ng ating decimal point at yung ating decimal na nakasulat naman ay sa right side ng ating decimal point. So, kung mapapansin mo, children, dito sa ating given, merong mga empty boxes. May mga boxes na walang number. So, anong gagawin mo dyan? Yang mga bakanteng box na yan, lalagyan mo ng 0 para maging equal ang dami ng ating numbers o ng ating digit. So, dahil dyan, pwede na tayong mag-proceed sa ating solution. So, pwede na tayo mag-add. So, 0 plus 0 plus 6 equals 6. 8 plus 5 equals 13. Carry 1. 1 plus 5 is 6. Plus 3 is 9. Plus 7, 16. Carry 1. 1 plus 2 is 3. So, sulat ang 3 doon. Baba ang decimal point. And add 0 equals 0. So, therefore, our final answer is 3,636 10,000s. Okay, so word problem na ito, children, i-apply natin ang steps on how to add decimals through 10,000. So, ang word problem natin ay 3 delivery trucks can carry 4,762 10,000s, 576
thousandths and 4/10 tons of vegetables respectively. How many tons of vegetables can they deliver in all? So ating word clue sa problem na ito ay in all, which means kailangan nating i-add itong mga decimal na ito o kailangan natin silang i-plus. Meron ako dito, children, dalawang solution. Ipinapakita ko dito kung alin ang correct at incorrect solution. Itong una nating halimbawa na pinakikita ko sa inyong screen ay incorrect or wrong solution. Mali. Bakit po siya mali? Kasi kung mapapansin mo, pag tiningnan mo pa lang yung decimal point, children, hindi magkakatapat ang decimal point. So, dahil hindi ko pinagtapat-tapat ang decimal point, ibig sabihin, yung mga digits or number na magkakatulad sana ng place value ay hindi rin naging magkakatapat-tapat. So, dahil hindi na magkakatapat-tapat yung mga number na magkakapareho ng place value, ibig sabihin, magkakamali na ako kahit mag-add pa ako o kahit tama pa ang pagpa-plus ko, magiging mali na ang aking sagot. Kasi hindi nga magkakatapat yung number na magkakatulad sana ng place value. So, ito ang tamang solution, children, itong nasa box natin. So, anong ginawa ko dito? Una kong pinagtapat-tapat ang decimal point. Kasunod, yun namang ating mga digits na magkakatulad ng place value, kung mapapansin niyo magkakatapat din. Ano pa ang napapansin niyo dito sa aking example? Yung mga empty boxes, kung napapansin niyo, nilagyan ko ng 0. Bakit ko nilagyan ng 0? Para ang aking given decimal ay magkakasing dami na. Hindi ako malilito kasi magkakasing dami sila. Madali ko silang mapapagtapat-tapat. So, dahil magkakasindami na sila at magkakatapat na sila according to their place value, pwede na akong mag-add at masisiguro ko na once tama ang aking addition, magiging tama rin ang aking sagot. So, 2 plus 0 plus 0 equals 2. 6 plus 6 equals 12. So, yung 2 isulat sa ilalim, carry 1 doon sa 7. So, 7 plus 1 is 8 plus 7 equals 15. Sulat ang 5 sa baba, sa hanay nitong column na ito. So, 7 plus 7 is 14 plus 1, 15. Carry 1 doon sa 4. So, 4 plus 1 is 5 plus 5, 10 plus 4 equals 14. So, 4 isulat sa tapat o sa column nila. Tapos yung 1 ay nakakarry sa 0. So, 1 plus 0 equals 1. So, therefore, our final answer is 1 and 4,522 10,000s. Remember, children, kailangan ang columns o ang decimal point ay naka-align o magkakatapat-tapat para ang digits o ang numbers having the same place value ay madali na para sa iyong pagtapat-tapatin. Now, let's have word problem number 2. So, our second word problem is, Carlos has 754,000 hectare of land. Lito has 4,148 10,000 hectare. How much bigger is Carlos' land than Lito's? So, in this problem, children, kung ating i-analyze, we can say that we are asked to subtract. Alin ang pinapaminus sa atin? Yung lupa ni Carlos, aalamin natin gaano higit kalaki yung lupa ni Carlos kumpara sa lupa ni Lito. So, ang aking magiging number sentence ay ito. 754,000 minus 4,148 10,000 equals N. So, dito sa solution kong ito, children, ipinakikita ko dito that this solution is incorrect or wrong. Kung mapapansin ninyo, in-arrange ko nga siya in column. Pinagtapat-tapat ko yung ones, yung tens, yung hundreds, yung thousands, at saka yung 10,000s. Ano kaya ang mali dito, children, sa palagay ninyo? Dahil hindi ako naglagay ng 0 sa empty space, lalo na at ito pa man din ay subtraction or minus, ang ginawa ko, nag-bring down lang ako. Itong pagbe-bring down o paglalagay mo lang, pagkopya mo lang nung 8 sa ilalim, pwede mo lang siyang gawin kapag addition. Pero kapag subtraction, hindi mo siya pwedeng basta ibaba. Kailangan yung empty space doon, lagyan mo ng 0 para makapag-subtract o makapag-minus ka ng
tama. Ano pa yung indication na mali ang iyong solution o na mali ang aking solution? Nung chinek ko siya, children, yung sagot ko na 3,408 10,000s, kapag ini-add ko doon sa ating subtrahend na 4,148, ang nakuha nating sagot ay 7,556, which is not the same as our mean wend. Dapat itong 754 thousands na ito, kapareho niya ang makukuha nating sagot dito pag pinlas natin yung sagot natin at saka yung number na ating minus. So mapapansin mo, children, silang dalawa ay magkaiba, which is an indication na mali or incorrect ang ating naging solution. So ano ba ang tamang solution, children? This is the correct solution. So kung mapapansin mo, inihanay ko according to column o according to the place value yung ating mga given decimal. Tapos nung napansin ko na may empty box or empty space, nilagyan ko ng 0. Saka pa lang ako nag-proceed sa ating subtraction. So dahil ngayon, they have the same number of digits, pwede na akong mag-minus dahil magkakasindami na sila. Yung 0, hindi ko pwedeng bawasan ng 8, cannot be. So, anong gagawin natin? Magre-regroup tayo. Magre-rename tayo. Uutang tayo sa 4, para utang tayo ng 10 dito, ilalagay natin dito para siya ang maging 10. So, yung 0 kanina, 10 na ngayon. So, 10 minus 8 equals 2. Itong 4 kanina, matatanggal siya, mapapalitan siya, magiging 3. So, 3 minus 4 cannot be. Hindi mo pwedeng bawasan ng 4, ang 3 lang, kulang siya. So, anong gagawin natin? Uutang ulit tayo doon sa 5. Para itong 3 kanina, magiging ngayong 13. 1 lang ang nilalagay ko dyan, pero actually, ang inutang natin sa 5 ay 10. Okay, so 13 minus 4 equals 9. Yung 5 kanina, napalitan na natin kasi inutangan natin siya, naging na lang siya ngayong 4. So, 4 minus 1, pwede ba yun? Pwede, kaya hindi na natin kailangang umutang sa katabing hanay o katabing column. So, 4 minus 1 equals 3. So, 7 minus 4 is 3. Bring down the decimal point or copy the decimal point. 0 minus 0 is still 0. So, ngayon, i-check natin kung tama ba ang ating solution. Anong gagawin natin? Itong sagot natin na 3,392 10,000s, i-add naman natin dito sa ating subtrahend sa 4,148 10,000s. Silang dalawa na magkalapit ang ating i-add. Kanina nag-subtract tayo, pag nag-check ka, mag-a-add ka naman or magpa-plus ka. So, i-add natin. So, 8 plus 2 equals 10. Lagay ang 0 dito, 1 sa ibabaw ng 4 or carry doon sa 4. So, 1 plus 4 is 5 plus 9 equals 14. Sulat ang 4 sa ilalim ng hanay na pinag-plus mo. Carry 1 doon sa katabi. So, 1 plus 1 is 2 plus 3 equals 5. 4 plus 3 is 7. 0 plus 0 is 0. Kung mapapansin mo, children, itong ating nasa ibabaw, yung tinatawag nating mean wend, ay katulad nung nakuha nating sagot nung tayo ay nag-add. So, dahil magkatulad sila, ibig sabihin, this is an indication na tama o correct ang ating solution. So, that is how you check your solution if you got the correct answer. If you want to be sure if you got the correct answer. So, sa inyong module, children, sa week 4, meron diyang a learning task where you are asked to solve the word problem using the 4 steps in solving a word problem. So, for example, ang ating problem ay Miss Apolinar had 11,235 pesos and 85 centavos savings in the bank. She withdrew 850 pesos on Tuesday and another 1,035 pesos on Friday. How much was her balance on her savings? 1,035 pesos on Friday. So, how much was her balance on her savings? So, what are the 4 steps in solving a word problem? So, the first step is to understand. What do we have to understand? We have to understand what is asked in the problem, what are given, and
if there is a hidden question, what is that hidden question? So in this problem, we are asked about, or we are asked of the balance on the savings of Miss Apolinar. Magkano na lang daw ang natitira sa ipon ni Miss Apolinar sa bangko? Yun ang tinatanong sa ating problem. So what are given? We have 11,235 pesos and 85 centavos which refer to her savings in the bank. Yan yung ipon niya. Kaso, binawasan niya noong Tuesday, nag-withdraw siya ng 850 pesos. Tapos nung Friday, nag-withdraw na naman siya ng 1,035 pesos. So, is there a hidden question? Meron bang tanong na dapat nating sagutin pero hindi naman nakasulat o hindi naman nakalagay sa problem? Yes, merong tanong na kailangan nating sagutin kahit hindi nakalagay sa problem. And that hidden question is, what is the total amount withdrawn from her savings? Itong question na ito, children, ay hindi nakalagay sa ating problem pero kailangan nating sagutin para makuha natin yung sagot dun sa how much was her balance on her savings. So ano ba yung hidden question natin? Magkano ba lahat-lahat yung na-withdraw ni Miss Apolinar sa kanyang ipon sa bangko? Okay, so the second step is to plan. Ano yung una nating ipaplano? Identify what mathematical operations should be used to solve the problem. So sa problem na ito, children, we have to add and we also have to subtract. Alin ang i-add natin? Mag-a-add tayo to find the total amount withdrawn from her savings. Ibig sabihin, kaya tayo mag-a-add o ang i-add natin ay yung mga winidraw niya para malaman natin magkano ba lahat-lahat yung na-withdraw niya sa bangko, sa ipon niya sa bangko. Alin naman ang isusubtract natin? Ang ima-minus naman natin yung kanyang total amount na na-withdraw, ibabawas naman natin dun sa kanyang savings. And then, identify what will be your number sentence. So, based on the problem, our number sentence is 11,235 pesos and 85 centavos minus 850, open parenthesis, 850 plus 1,035 pesos equals N. Anong ibig sabihin nitong number sentence na ito? Ipa-plus mo muna yung nasa parenthesis. Yan kasi yung rule of PEMDAS. I-plus mo muna yung nasa parenthesis. Pag na-plus mo na yan, nakuha mo na ang total niya, saka mo ima-minus sa 11,235.85. Okay, so third step. Third step is to solve. So what is the solution? I-solve muna natin yung 850 plus 1,035. So 850 plus 1,035 is equal to 1,885. Ito lahat-lahat yung na-withdraw niya sa bangko. Pinagsama yung na-withdraw niya ng Tuesday at yung na-withdraw niya ng Friday. That is the first solution. Second solution is to subtract. Alin ang isusubtract natin? Yung total na kanyang savings nung hindi pa siya nagwi-withdraw at saka yung na-withdraw niya, yung nabawas niya. So, isusubtract natin yon. 11,235.85 minus yung na-withdraw niya na 1,885. Ang sagot ay 9,350.85. So, what is the complete answer? The complete answer is 9,350 pesos and 85 centavos is the balance on Miss Apollinar's savings. So, that is step 3 which is solve. Last step is check. So, kagaya ng tinuro ko kanina, para i-check mo, i-add mo yung iyong nakuhang sagot at saka yung iyong subtrahend kanina. Itong 1,885 at saka yung 9,350.85. So, pag in-add natin yan, bring down 5, bring down 8, 0 plus 5 is 5, 8 plus 5 is 13, carry 1. 3 plus 1 is 4, plus 8, 12, carry 1, 1 plus 9 is 10, plus 1, 11. Kung mapapansin mo, 11,235.85 ang nakuha nating sagot, katulad nung ating original amount na savings o ipon ni Miss Apolinar nung hindi pa siya nagwi-withdraw. Therefore, ang ating sagot ay
correct. Sabi, is the answer correct? Yes, the answer is correct. Since in the checking, we got a sum of 11,235.85, which is the same as the mean went in the number sentence. Magkatulad yung ating binawasan at yung nakuha nating sagot nung tayo ay nag-solve na. So that is all, children. I hope naintindihan ninyo ang ating lesson at masagutan ninyo ng tama ang mga learning tasks na naka-assign sa linggong ito. So if you have questions, feel free to message me. See you next week, children. Bye!